Yeah, pwede mo edit. Hello guys! Kumusta nga pala ang lahat? So, iset muna natin. Para sa mga nagpapa-shoutout nga pala kay GNB Brito ng channel. Shoutout sa'yo kaibigan at kay Kuya Hoben TV. Shoutout din. Tsaka kay Rani Lops. Shoutout sa'yo. More video to come. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Mega shoutout to Kabistak Channel, ang masipag pong secretary. Kamusta na Kabistak? How are you? Guys, on this video, unboxing of global order from China. So, na-order kami ng isang safety shoes na makikita nyo sa sale, sa Facebook, no? Yung inaapak sa pako, nakikita nyo naman sa advertising ng Facebook. So, nag-try kami na mga kasama ko na umorders nito, dito sa loob ng KSA. Kaya lang, medyo shortage tayo. So walang stock sa loob. Kaya yung product na to pala from China. CUNGEL Safety Shoes from China. So susubukan natin to sa pang-araw-araw na paghahanap buhay namin bilang budigero dito sa Saudi, no? So try namin kung hindi talagos sa pako, hindi kami madudulas sa mga slippery na daan tulad ng malangis na mga bagay. Ito kasi minsan chemical lang hinahawakan namin, no? So we try. So sana ganda yung OEM nya, no? Tsaka yung MTC nya. Trade test talaga, yung test capacity ng safety shoes kasi lumalabas nga sa social media itong CUNGEL Safety Shoes. So let's watch this. Panorin natin at tingnan natin yung pag-unbox namin mula sa global order from China. So mega shout out to LaQue KSA, LaQue Saudi Arabia sa aming order. So nag-ration ng 20 days kasi nga global order to. So galing pa ng China. So mga umorder dyan sa LaQue Arabia, just hold on kasi kung minsan talaga shortage sila sa stock, galing pa talaga ng ibang bansa, no? So maraming salamat sa LaQue Saudi Arabia sa aming bagong sapatos. Oh, tayo ng package. Nakakaligan. Galing sa LaQue KSA. Open box natin. Tayo pa naman. Salamat sa LaQue. Sa LaQue product. Tayo ngayon, ha? From LaQue. See?
Ano to? Issue? Collecting sa'yo, di ba? Ano ito? Pwede ko na bukas. Lock na ano. Oh, ganda. Wow! Very nice safety shoes. Magandang itim mo. Ito natin mga kaibigan yung sa ating kasamaan ng anglers. Yung pang-big hook handle, catching hook. Then kay sa ating kasama naman na kay Allen. So, tignan natin yung susunod. So, shoutout nga pala sa Geology, Saudi Arabia, USA. Maraming salamat po. Dumating na aming global order from China. Ito ko mo! Nakakabok mo tayo sa pag-iman. Global price talaga yan, no? Kita mo naman, kung ano yung nasa picture, ang gaan! Ang ganda, ano? Ganda rin yung kay Emil, maganda din. Oo, yung green! Yung sa'yo? Ang ganda, lalo, kitang-kitang! Ang ganda. Malaki lang siya. Kahit Pero na, ayos na, may medyas mo para hindi bugbog. Ang ganda kayo. Sigurado kayo, linalubog ang pako dito. Yun ang quality niyan. Sigurado na yan. Yun o. Bumili kami safety shoes. 94 lang. 94. Global order. Ano? Yung Hindi nasa yung Facebook, nasa Facebook, yung ginagano sa pako. yung nakapak sa mga pako, yun yun. 94. Ganda. Bueno, nakuha ko na rin yung mga uniform ko. Hindi pwede ko na suotin na. Ano? Pwede na bukas. Wow, sa linggo naman. Ganda. Napakahanga ako ngayon dito sa order natin. Hindi tayo, ano, Hindi na pahiya. minsan. Si Emil, doon tuwa. Oo, susuting niya na yun. Susuting ko bukas yun, bibinyagan ko yung sapatos ko. Kaya ito iiwanan, yun ay ito, susuotin ko ito pang uwi, pang pasok. At yung isa, iiwanan ko na ito. Pang rugged. Oo. Siya, salamat. Okay, okay. Salamat din sa inyong paghihintay at naging successful naman.
Ano ko? Andito po ang taong walang buhok. Papapanganak lang. Ano lang to, tawag nito? Ink. Kaya ito. Sige, salamat. Dire. Sige, salamat. Oh. Parang ikaw din eh. Yan, successful lang aming order mga kaibigan. So, Jolly Chick, Saudi Arabia, #1 para sa yung global. So, running for 15 days to 17 days. So, maraming salamat balik. So, Jolly Chick, Saudi Arabia. Maraming salamat.